Allah is calling you. Allah is calling you. Calling you. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, paksa natin ngayon itong giving dawa without knowledge. Unang-una mga kapatid, napaka-importante po para sa bawat Muslim. ang magampanan niya ang kanyang pangka-Muslim, responsibilidad, katungkulan niya upang iparating sa hindi muslim ang binsahe ng Islam. Giving dawa without knowledge. Napaka-importante po sa bawat muslim Una, alamin niya ang kanyang pananampalataya. Sa pangkat ang isang Muslim na wala siyang kaalaman sa kanyang pananampalatayang Islam, walang saysay ang kanyang para pagparating ng minsahe. Halimbawa, parating mo ang minsahe ng Islam. Ano ang Islam? Kailangan alam mo kung ano ang Islam. Ang Islam ay salitang Arabic na ang ibig sabihin kapayapaan. No? Pagsuko, pagsunod, at pagtalima sa kagustuhan ng tagapaglikha. Bakit po? Tanungin tayo, bakit po kapayapaan? Parang hindi namin nakita na may kapayapaan. Puro na lang labanan kapayapaan ito, mga kapatid, una, pag ng bawat tao ang kanyang sarili sa kanyang tagapaglikha, may kapayapaan siya sa kanyang sarili at sa kanyang tagapaglikha. Pangalawa, naisuko niya ang kanyang sarili, I -i, -i siya sa mga mga batas ng kanyang tagapaglikha yan, may kapayapaan at kapanatagan siya sa kanyang sarili at sa kanyang uh, fellow men or uh, kung sa ilong pa isig katao. No? Yun. Pangatlo, bakit kapayapaan ang Islam? Sa pagkat pag ng isang Muslim ang kanyang sarili, ang kanyang lahat, sa kanyang buhay at sumunod sa mga alituntunin at batas ng kanyang tagapaglikha, magkaroon siya ng kapayapaan sa kanyang sarili at sa kanyang kapaligiran. That is Islam. So, every Muslim must know his own religion. Not only his own religion, but he must know who is Prophet Muhammad, the last and final, the zeal of all the prophets. Kailangan alamin ng bawat Muslim kung sino ang Propeta Muhammad, salallahu alayhi wa Pangalawa, kailangan malaman ng bawat Muslim kung sino ang Allah, ang Rab ng mga daigdig. Alamin ng bawat Muslim iyan sapagkat pag nagdaawa tayo ay eh parating natin ang minsahe ng Islam without having this basic knowledge ang ating pananampalataya baka sabihin ng hindi Muslim sa atin tagilin ang explanation mo. No? So, kailangan na I equip natin let us by all means equip ourselves as Muslims with the knowledge of Islam the knowledge of Prophet Muhammad as uh, the last and final Prophet the knowledge about Allah and the knowledge about the Quran the last and final testament because the Muslims believe in the Old Testament the Old Testament which was revealed To, uh, to, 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 the prophets like Prophet Abraham, the Suhok or Kalatas, to Prophet Daud, the Sabur or Psalms of David, uh, the Torah, to Prophet Musa, and the Injil or the Gospel, to Prophet Isa, and the last is the Quran revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So giving dawa without knowledge mga kapatid, tagilin ang ating pagdadawa. Marahil, tawanan tayo ng mga tao o kaya i down nila tayo. So, kailangan, mga kapatid, i-remind natin ang ating mga sarili na mag-study tayo, mag-aral tayo sa ating pananampalataya sapagkat yan ay inutos nang Allah subhanahu wa ta'ala inutos din ito ng propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Nang bawat muslim, lalaki man o babae, kailangan magkaroon ng kaalaman mula sa duyan hanggang sa libingan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh